Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Omar. Taong 1978, Kawayan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, nakatira sa mabundok na bahagi ng Kawayan si Omar. Ang pangunahing hanap buhay nila ay ang pangunguha ng uway o yantok. Ipinagbibili nila ito sa bayan upang gawing mga muebles, kagaya ng upuan o mga tumba-tumba. Sagana sa yantok ang bahagi ng gubat na nasasakupan ng lupa ni na Omar. At kapag natatapos silang mag-ani ng mga yantok, ay tinataniman nila uli ito ng panibago. Konting kaalaman lang tungkol sa puno ng yantok. Kabilang ito sa pamilya ng palma. Humahaba ito ng mahigit 40 talampakan o mas mahaba pa. Depende sa gulang ng puno. May dalawang uri ang yantok. Ang una ay ang uway o yung mas maliit na bersyon. At ang ikalawa ay yung nanga na mas malaki ng 2 beses sa uway at kadalasang lumalaki ng 6 na pulgada ang diametro. Dahil sa trabaho ni Omar, nagkaroon siya ng hindi pangkaraniwang karanasan. Minsan siyang nag-aani ng uway nang makita niya ang isang puno na napakaraming hinog na bunga. Agad niya itong pinutol para anihin at maitanim ulit ang buto. Maingat na hinila ng binata ang puno dahil punong-puno ito ng maliliit na tinik na mistulang balahibo. Habang nililinis niya ang katawan ng puno, ay hindi niya maiwasang tingnan ang mapupula nitong mga bunga. At nakita niyang may isang namumukod tanging kulay itim. Napukaw ang kuryosidad ng binata, kaya naman agad niya itong nilapitan upang tingnan ng malapitan. Ang bunga ng yantok ay halos kasing laki lang ng bunga ng duhat. May malambot itong panglabas na kadalasan ay kulay pula. Bihira ang makakita ng ibang kulay, kaya naman agad itong kinuha ni Omar. Tinanggal niya ang malambot nitong balat at tumambad sa kanya ang kulay itim nitong buto. Habang pinapaikot-ikot niya sa kanyang palad ang buto, napansin niyang tila umaalog ito na parang may kung anong laman sa loob. Akmang bibiyakin na sana ng binata ang buto nang bigla naman siyang tawagin ng kanyang ama. Omar! Bilisan mo na dyan at baka abutan tayo ng ulan. Mahihirapan tayong magbaba ng mga yantok. Nang marinig niya ang kanyang ama, agad na ding nagmadali ang binata sa paghahakot. Nang maikarga na niya ang naaning yantok sa karo, agad na silang tumuloy pababa. Saktong pagdating nila sa kanilang bakuran, ay bumuhos ang napakalakas na ulan. Agad kinuha ng binata ang kalabaw upang dalhin ito sa pinagtatalian. At akmang babalik na sana siya sa loob ng bahay, ay nahagip ng kanyang mata ang isang batang lalaki na nakatayo sa likod ng isang puno. Nang titigan niya ito ng mabuti, ay bigla naman itong nawala. Sinubukan niya pang hanapin, ngunit dahil sa lakas ng ulan at medyo madilim pa noong mga oras na yon, hindi na niya ito nagawa pang makita. Habang naghahapunan ay pinag-uusapan ng mag-anak ang kanilang plano kinabukasan. Naatasan siyang magbaba ng mga uway papunta sa bayan. Tuwang-tuwa naman ang binata dahil minsan lang silang nakakababa dahil sobrang layo ang lalakarin bago sila makarating sa mismong merkado. Kinabukasan, madaling araw pa lang ay naghanda na si Omar. Ito ang unang beses na lalakad siyang mag-isa, kaya binigyan siya ng babala ng kanyang ama tungkol sa taong pagbebentahan nila ng kanilang dalang produkto. Mag-iingat ka sa taong yun, Omar. Maraming nagsasabi na aswang siya. Baka hindi ka na makauwi. Pabirong wika ng kanyang ama. Napangiti lang si Omar dahil hindi naman siya naniniwala sa mga aswang. Bago pa sumikat ang araw,
ay nakaalis na ng bahay si Omar. Mag-aalas 6 nang dumating siya sa merkado. Pagdating niya sa pwesto ng kanilang paghahatiran, ay nakita niyang sarado pa ito, kaya pinili niyang magkape muna sa tapat ng tindahan. Habang humihigop ng kape, ay nilapitan siya ng isang lalaki at kinausap. Hindi naman niya ito tinutugon dahil hindi naman niya ito kilala. Nanatiling tahimik si Omar hanggang sa tuluyan ng umalis ang lalaki. Inakala ng binata na hindi na ito babalik, kaya inilabas niya ang buto ng nganga na nakuha niya sa kabundukan kahapon. Habang pinagmamasdan niya ito ay muling naupo ang lalaki sa harapan niya at napansin nito ang hawak-hawak niyang buto. Aba, kung hindi ako nagkakamali, yang hawak mo buto ng nanga. Kung umaalog, maswerte ka dahil may taglay na kakaibang kapangyarihan yan. At sa makatuwid, isa yang mutya. Wika nito. Bigla namang napukaw ang atensyon ng binata at nag-angat ito ng tingin sa lalaki. "Oo, Manong, umaalog nga to. Ano pong kakayahan ng taglay nito?" Tanong ng binata sa lalaki. Ewan ko kung pamilyar ka sa mutya ng salsagan, pero para hindi ka na mahirapan sa pag-iisip, heto, tingnan mo na lang. Tugon ng lalaki sabay pakita ng kanyang suot na kwintas. Isa itong itim na buto na parang nababalot ng salasalabat na mga buhok. Ayon sa lalaki, ang bagay na yon ay isang mutya. At ang kakayahan nito ay ang ilayo ang may tangan sa kapahamakan at ang pinakamalakas nitong abilidad ay ilihis ang anumang sandatang gagamitin ng kalaban ng may tangan. Nanlaki ang mga mata ni Omar, ngunit napangiti siya dahil sa hindi ito naniniwala sa mga ganoong bagay. "Manong, pasensya ka na pero hindi kasi ako naniniwala sa mga agi-agimat na yan . Heto, kung gusto mo, sa'yo na lang." Wika ng binata sabay abot ng buto ng nanga sa lalaki. Ngunit tinanggihan niya ito sabay tugon ng, Hindi ko matatanggap ang mutyang yan, bata. Ikaw ang nakakuha kaya ikaw ang dapat mangalaga. Isa pa kung tatanggihan mo ang biyayang yan, tsak namamalasin ka at ang taong pinagbigyan mo nito. At ang pinakamatindi pa, bata, pwede kang mabaliw. Mabuti sana kung ibebenta mo yan na merong halaga. Yon, pwede yon. Kaso nga lang, mas mahirap pa ako sa daga. Kaya pasensya na. Matapos itong marinig ni Omar, ibinalik na lang nito sa kanyang bulsa ang kanyang mutya. Ngunit pinigil siya ng lalaki at kinuha nito ang buto at naglabas ng pisi mula sa kanyang bulsa. Naghabi siya ng maliit na sisidlan para gawin itong kwintas. At nang matapos na ay ibinalik niya ito kay Omar, sabay sabing isuot ito. Dahil nagandahan ng binata sa ginawa ng lalaki, ay agad niya itong isinuot sa kanyang leeg. Matapos siyan ay nagpaalam na ang lalaki. Pero bago ito umalis, ay nagbilin ito sa binata. Kung sakaling may maranasan kang kakaiba, hanapin mo lang ako dito sa merkado. Kilala ko bilang si Pablo sa lugar na ito. At bilang pagrespeto, ay nagpakilala din si Omar. Matapos niyang maipagbili ang kanyang mga dalang yantok, namili lang siya ng mga pangangailangan nila at agad na ding tumulak pa uwi. Tanghali na nang magsimula siyang maglakad at medyo mainit na ang panahon. Nakaramdam siya ng pagkauhaw. Sakto namang napadaan sila sa sapa, kaya pinili niyang paliguan ang kalabaw at uminom ng tubig mula sa bukal di kalayuan sa sapa. Naupo siya sa ilalim ng isang puno habang pinagmamasdan ang kalabaw na magbabad sa tubig. Muli niyang nasipat ang batang lalaking nakita niya sa pinagtatalian niya ng kalabaw. Nakatago ito sa isang puno na nakalabas ang kalahati ng katawan.
Nang makita ng bata na nakatingin si Omar, ay agad din itong tumakbo. Tumayo naman agad si Omar upang habulin ng bata. Tila ba hindi siya napapansin ito dahil unti-unting bumagal ang paglalakad ng bata hanggang sa tumigil ito at nanatiling nakatayo. Agad niya itong nilapitan upang tanungin. Nagulat naman ang bata nang maramdaman itong nasa likod na niya si Omar. Akmang tatakbo pa sana ang bata, ngunit agad din siyang nahawakan ng binata sa braso. "Teka, sandali lang. Hindi kita sasaktan. Taga dito ka lang ba? Bakit mo ako sinusundan?" Sunod-sunod na tanong ni Omar. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang kakaiba ang wangis ng batang lalaki. Kulay berde ang mga mata nito at medyo pahaba ang tenga. Agad niyang binitawan ang braso ng bata at umatras. Ngunit sa halip na umalis ay pinagmasdan niya pa ang bata. Iniangat nito ang kanyang kamay at itinuro ang isang napakalaking puno sa bandang uluhan ni Omar. Nang iangat ng binata ang kanyang tingin, ay nasipat niya ang isang malaking nabubulok na sanga at pagbagsak nito sa kanya, dali-dali siyang tumalon papunta sa direksyon ng bata para makaiwas. Muntik na tayo dun ah. Pero teka, taga dito ka ba? Ngayon lang kasi kita nakita rito eh. Wika ni Omar. Nagulat naman siya sa sinagot ng bata. Matagal na kitang sinusubaybayan. Ako ang may-ari ng suot mong kwintas. Nagtaka si Omar dahil ang alam niya ay buto lang ito ng nanga. Ha? Paanong mangyayari yun eh? Ako mismo ang pumitas nito doon sa nanga. Pinaglololoko mo ba ako, bata? Pero, heto, kung gusto mo, sa'yo na lang. Wika ni Omar sabay hubad ng suot na kwintas at iniabot sa bata. Itinulak naman ng bata pabalik ang kanyang kamay at nagwika ito ng, "Hindi ko na maaaring tanggapin yan. Ikaw na ang bago nagmamay-ari ng kwintas. Kaya ingatan mo yan at sana gamitin mo sa kabutihan ng taglay niyang kakayahan." Matapos nitong magsalita ay biglang humangin ng napakalakas. Nagliparan ang mga tuyong dahon sa paligid kaya napatakip ng muka si Omar. At nang muli nitong iangat ang kanyang tingin, ay wala na ang bata sa kanyang harapan. Nanayo ang balahibo ni Omar at agad niyang iniikot ang kanyang paningin. Laking gulat niya dahil nasa kalagitnaan na pala siya ng kagubatan. Malayo na ito sa kanilang lugar at halos inabot siya ng isang oras bago tuluyang makabalik sa sapa kung nasaan ang kanyang dalang kalabaw. Pag-uwi niya sa bahay, agad siyang sinubo ng kanyang ina dahil nabulok na ang isdang dala niya. At nasayang din ang iba pa niyang pinamili. Nagdahilan na lang si Omar na nakaidlip siya sa gilid ng daan habang nagpapahinga. Kinagabihan matapos kumain ay lumabas siya ng bahay upang magpahinga. Iniisip niya ang mga nangyari noong araw na yon at halos hindi siya makapaniwala na nagkaroon siya ng engkwentro sa isang engkanto. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-iisip ay bigla siyang nakarinig ng malakas na ungol ng aso. Agad naman siyang nabalik sa kanyang wisyo at napansin niyang tila tumahimik ang paligid. Nawala ang huni ng mga kulisap, maging ang mahinang pag-ihip ng hangin ay tumigil. Tumayo si Omar upang silipin kung ano ang ginagawa ng kanyang mga magulang, ngunit wala na ang mga ito sa sala. Pinili ng binatang manatili muna sa labas at magpaantok. Ngunit kabaliktaran ang nangyari dahil akmang papaupo na siya sa bangko ay bigla na lamang may kung anong tumulak sa kanya. Dahilan para matumba siya sa lupa. At nang papatayo na siya, ay bigla namang may sumipa sa kanya. Namilipit sa sakit ang binata at nang mahimasmasan,
Nanatili siyang nakadapa upang pakiramdaman ang paligid. Hanggang sa masipat niya ang 2 pares ng paa, isa mula sa kaliwa niya at isa mula sa kanan. Sabay itong tumakbo papunta sa kanyang direksyon. Sa isip-isip ni Omar, tila pambabastos ang ginagawa ng mga sumalakay sa kanya sa sarili niyang bakuran. Agad na tumayo ang binata at dumampot ng isang sanga ng puno. Sinalubong niya ang 2 nilalang at pinagpapapalo ang mga ito. Nagulat ang binata dahil sa napakabilis ng kanyang pagkilos at mas lalo pa siyang namangha nang tingnan niya ang mga sumalakay sa kanya dahil parang napakabagal ng pagkilos ng mga ito. Nagagawa niyang saluhin ang kamay ng kanyang kalaban at naibalibag niya ito sa puno. Nahirapan sa pagtayo ang mga nilalang kaya kinuha ng binata ang pagkakataon upang maitumba ang sulong nakatayo sa kanilang atangan. Nang kumalat ang apoy ay tumambad sa kanya ang 2 itim na nilalang na mga mukhang aso. Agad namang nagsipulasan ang mga ito at naglaho sa dilim. Kinabukasan ay nagpasya si Omar na bumalik sa merkado upang hanapin si Pablo. Matagal siyang naupo sa kapihan at dahil masyado pang maaga, ay wala siyang mapagtanungan tungkol kay Pablo. Maya-maya ay may pumasok na 2 kalalakihan at napatingin sa kanila si Omar. Ngunit laking pagtataka ng binata dahil napakasama ng titig nito sa kanya. Hindi naman siya kumilos. Inisip na lang niya na baka ganun lang talagang makatingin ang 2. Ngunit laking gulat niya nang biglang lapitan siya ng isa at naupo ito sa harap ng kanyang lamesa. Tingnan mo nga naman ang swerte. Hindi ka namin nadali kagabi, bata. Pero mukhang... Hindi na nito natapos ang kanyang sasabihin dahil biglang hinawi ni Pablo ang kanyang ulo. O bata, kanina ka pa ba? Pasensya ka na at may dinaanan pa ako. Teka, nasa na ang kape ko? Wika nito. Agad namang lumayo ang lalaki, ngunit masama pa din ang titig nito kay Omar. Laking gulat ni Omar nang muling magsalita si Pablo. Kapag hindi ka pa tumigil sa kakatitig ng masama sa kasama ko, tutusukin ko ng tinidor yang mata mo. Agad namang napayuko ang lalaki at niyayang lumabas ang kanyang kasama. Omar, ayos ka lang ba? Siguro naman kilala mo na ang 2 yon. Alam mo kung anong habol nila? Yang mutyang tangan-tangan mo, bata. Wika ni Pablo habang nagbabalat ng suman gamit ang isang tinidor. Hindi ko sila namumukaan pero pamilyar ang amoy nila sa akin, Manong. Kaamoy nila yung sumalakay na mga nilalang sa akin kagabi. At yan nga pala ang dahilan kung bakit ako nandito. Gusto kong itanong sa'yo kung bakit nila ako hinahabol. Gusto nga nilang kunin ang mutya mo. Wika nito habang itinuturo ng hawak na tinidor ang kwintas na suot ni Omar. Ipinaliwanag ni Pablo sa binata ang dahilan kung bakit hinahangad ng mga nilalang tulad ng aswang ang mga mutya. Ayon sa kanya, kagaya nating mga tao, ay ninanais din nilang magkaroon sila ng malakas na kagamitang maaari nilang gamitin sa kanilang mga gawain. Sa isip-isip ng binata, hindi niya kailanman hinangad na magkaroon ng mutya. Kontento na siya sa kung anong meron siya. Alam mo, Manong, hindi ko namang ginusto na magkaroon nito eh. Mas ayos na sa akin ang mamuhay ng tahimik. Bata, kung minsan ang mutya ay pumipili ng sasamahan nito, kagaya ng sa kaso mo, kahit labag sa kalooban mo, wala ka nang magagawa dahil nakadikit na ang diwa ng mutya sa kaluluwa mo. Huhulaan ko, may batang lalaking nagpapakita sa iyo, ano? Muling wika ni Pablo at nagulat naman ang binata dahil sa sinabi nito.
Kaya naman kinulit niya ito ng napakaraming katanungan. Masinsina namang ipinaliwanag ni Pablo sa kanya ang lahat. Kasabay ng mga paliwanag tungkol sa nangyayari sa binata, ay nagbigay ito ng isang babala. Hindi lang ang buhay mo ang hahangarin ng mga elemento, Omar. Kapag hindi ka nila naabot, tsak ang pamilya mo ang kanilang hahangarin. Matapos niya itong sabihin, ay napatingin si Omar sa labas ng kapihan at dali-dali siyang tumayo at nagpaalam dahil maggagabi na pala. Hindi nila napansin ang oras. Sasamahan na kita pa uwi, bata. Baka mapano ka pa sa daan. Delikadong maglakad mag-isa, lalo na kapag kumagat ang dilim. Pag-aalok ni Pablo, hindi naman nakatanggi ang binata. Agad na silang naglakad at sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay ay biglang napatigil si Pablo. Sandali lang, Omar. Mukhang hindi ako nagkakamali, Nasundan tayo ng mga humahabol sa'yo. Pagkasabi ni Pablo ng mga katagang yon, ay may isang nilalang ang bigla na lang lumabas sa sukal. Agad naman itong sinalubong ni Pablo ng suntok, sabay bunot ng isang patalim mula sa likod niya. Maya-maya pa ay nagsilabasa na ang lahat ng mga kalaban nila. Napaikutan sila ng 4 na mga nilalang. Sinipat ni Omar ang mga wangis nito at dito niya napagtanto na hindi tao ang kaharap nila, kundi mga aswang. 4 ang kalaban natin, bata. Posibleng hindi kita maipagtanggol. Kaya hanggat maaari makipaglaban ka din para sa sarili mo. Wika nito. Agad dumampot si Omar ng kapirasong patpat at nang makita ito ni Pablo, ay pinagtawanan siya sabay abot ng isa pang patalim. Aanhin mo naman ang patpat, bata. Papatayin mo sila sa palo? O heto, matuto kang pumatay ng aswang dahil sa ayaw at sa gusto mo. Yon ang tadhanang nakadikit sa mutya mo. Wika ni Pablo sabay sugod sa mga nilalang. Nung umpisa ay pinapanood lang ni Omar na makipaglaban si Pablo. Kitang-kita ng binata ang kakaibang liksi at lakas nito. Ni hindi niya ito masundan ng kanyang tingin. Laking gulat niya nang bigla na lang siyang makaramdam ng isang malakas na bigwas mula sa kanyang likuran. Nang lingunin niya ito ay nakita niya ang isa pang aswang na papasugod sa kanya. Agad naman niyang sinalubong ang pag-atake ng kalaban gamit-gamit ang kutsilyong ibinigay sa kanya ni Pablo. Nasaksak niya ito sa dibdib na naging dahilan ng agaran nitong pagkamatay. Napaatras si Omar dahil bumagsak ang aswang sa lupa at bigla na lang itong natupok. Huwag kang manghinayang sa mga buhay ng mga yan, Omar. Ang katawan nila ay isang lalagyang walang laman. Demonyo ang kumokontrol sa kanila. Wika ni Pablo. Inakala nilang 4 na aswang lang ang kalaban nila noong mga oras na yon. Ngunit habang tumatagal ang laban, ay unti-unti din silang dumarami. Gayunpaman, nagtataka si Omar dahil kahit konting pagkapagod ay hindi siya nakakaramdam. Hanggang sa tuluyan na nilang mapaatras ang lahat ng mga elementong sumalakay sa kanila. Una pa lang yan, bata. Masanay ka na dahil pwedeng maging araw-araw mong gawin ang pagpatay sa mga aswang. Halika na, ihahatid na kita sa inyo. Matapos ang gabing yon, tuluyang nagbago ang buhay ni Omar. Mas pinagtuunan niya ng pansin ang pagpapalakas ng kanyang katawan at tuluyang niyakap ang pagiging manunugis ng aswang. Pinili niya din ang lumayo sa kanyang mga magulang para sa kaligtasan ng mga ito. Maraming taon ang lumipas, hindi na nakita pa ng mga tao si Omar. Maraming nagsasabi na namundok ito at sumama kay Pablo bilang isang rebelde. Ngunit marami ang nagsasabing namatay ito sa isang engkwentro.
Walang tiyak na impormasyon kung buhay pa ba si Omar, ngunit para sa mga magulang ng binata ay hindi nila malilimutan ang naging kwento ng kanilang anak noong maging isa itong taga-ingat ng mutya at isang manunugis ng mga aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Sayang no, hindi series. Ang ganda sana nito kung makukwento ni Omar yung bawat karanasan niya na nanunugis siya ng mga aswang. Ang kaso lang, yun lang talaga yung naibigay na kwento sa atin. Pero ayos lang kasi meron nga tayong bagong series, di ba? Siguro baka Wednesday, isunod-sunod na natin yung lapag nun. Pero ngayon, ito na muna tayo kasi ipunin muna natin para hindi na kayo mabitin. Ang masasabi ko lang, nabanggit na naman yung mutya ng Salsagan. Para nadadalas yung pagbanggit natin ng mutya ng Palma at ng Salsagan, no? Tsaka hindi ko alam ano ba yung nanga. Parang mali nga ako ng unang base, parang nabanggit ko ata sa taas na part ng kwento, nganga. Pero ang tama pala, nanga. Kung may nakakaalam naman dyan, pa-comment naman ako sa baba para malaman namin kung ano yung nanga. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.